Naging viral sa social media ang grupo ng stranded construction workers sa Guadalupe, Makati City dahil sa sariling diskarte para hindi sila gutumin sa gitna ng umiiral na lockdown sa Metro Manila. Sa Facebook post ni Ma'am Susan Arcega ng Manila Broadcasting Company, natutuwa siya sa 4 na construction workers na naglalako ng turon at lumpiang toge sa halagang 10 piso bawat isa. Ayon sa isang construction worker, dumidiskarte lamang daw sila dahil hindi naman sila kasali sa anumang ayuda ng gobyerno. Hindi naman daw sila pwedeng umasa na lamang sa wala. Sa tuwa ni Ma'am Susan, nakipagkwentuhan siya sa mga construction worker at napag-alaman niya na mga ito ay na-stranded sa gitna ng declaration ni Pangulong Duterte ng lockdown noong March 15. Kabilang sa mga ito ay sina Prac Joseph Serrano, ang tinatawag na lumpia man mula sa Bakakay, Albay at nagtatrabaho sa Prosinium sa Rockwell, Makati. Si Ariel Gakit, ang tinatawag na vinegar man mula sa Tagbina, Surigao del Sur at laborer sa Prosinium. Si Justin Gansa, ang tinatawag nilang cashier mula sa Butuan City at naka-assign sa Forbes Park. Siya at ang kanyang misis ay nakatakda sanang umuwi ng kanilang probinsya noong January pero nagkaroon ng miscarriage o nakunan ang kanyang misis. Si Vincent de Mafelis naman, ang turonman, ay taga Bago City at isang janitor. Sila ay nakatira sa isang maliit na inuupahang kwarto kasama ang misis ni Justin sa Laperal Compound sa Makati. 3 buwan na umano ang nakalipas na makatanggap sila ng relief goods mula sa Caritas Manila, courtesy ni Father Basils. Sa umaga, nagluluto sila ng 65 piraso ng turon at 60 piraso ng lumpiang toge. Sa hapon naman, nagluluto sila ng barbecue isaw. Kumikita sila ng 1,200 o 500 daily income dahil ang puhunan ay 700 pesos na pambili ng ingredients at ng kanilang super kalan. Matik naman ang 200 pesos na itatabi para sa pambili ng LPG, habang 300 naman ang budget na pinaghahatian sa isang araw para sa pagkain ng grupo. Tangi si Justin umano at ang kanyang misis ay gusto nang umuwi ng Butuan para makapiling ang kanilang anak sakaling makaipon na sila at matapos na ang COVID pandemic. Para sa mga gustong tumulong pa, pakikontak na lamang po si Ma'am Susan Arcega through FB Messenger. Matapos itong mag-viral, bumuhos ang biyaya sa 4 na construction workers na naging mabuting ehemplo ng mga Pinoy na hindi nagpapatalo sa kahit anong laban sa buhay. Sa unang araw pa lamang ng post, umani na ito ng 16,007 reactions and 8,300 shares. For more information, please like, share, and subscribe to Flor Rosales Pinoy TV.